So, welcome back! Nandito na naman tayo. Tayo? Namiss nyo ba ako? Hindi to si Banjo Mirano, kundi ako to. So, ang lulutuon na to ngayon ay steamed rice at siomai. You know why? Why ng utana? So, simulan na natin. Iuna muna namin ang siomai kasi i-steam pa namin ito. Ito? Ito. At ang aking gagawin ngayon ay maghihimo na ako ng steamed rice. Okay, simulan na natin again. Pasay, luto. Ang una kong gibuhat, kikat ko lang ang pork belly into cube. Ano to? Butangan ko ng soy sauce. At gibutangan ko rin ng cornstarch. Ukayin na natin. At piprituhin ko ang unsan basta piprituhin ko ng pinaspasay. Okay, samtang nagpra-prepare ko sa uban, bakit makapas mo kaon sa aming pan. Balik na tayo. So guys, stipot muna kayo. Nahutdan ako ng butin. Bibili muna ako ng butin. Patsog butin sa masig palagda. So guys, medyo hamos kayo guys. Kaya nagpatag butin gikan. Uma naman kuha ng kuhan guys. Siomai guys. So ako na siya steam. Ay sigsama na! Kaya nakuha na rin na siomai rin. Pagkaw na limang man. So guys, papaabutin natin to ng maluto. Ilang minuto hanggang mapas mo. So guys, when naghuwi ta ning maluto ning steam nga siomai, susugdan na natin luto ang steam rice. Buwan na ako ng lamas. Lagay din ako ng cooking oil sa cooking pot. Tama na. Yan. Ginigisal ko na ang ahos o Bombay. At kayan na natin ang gibutang nga baboy. Kayan na natin. Nagbutang na ko og sabaw og patis. May idagdag ako na ingredients. Ingredients ni nga dili ba kakon. Star anise. Lagyan na natin ang green peas. Ilalagay na natin. And put 1 teaspoon nga nagliondok na sugar. Yan, para mulapot butangan ng cornstarch. Para makumpleto atong steam rice nga may ng Chinese niya. Butangan mo yung may sesame oil. Tangan ako pero di mo kita. Salt and pepper to taste. So manhuman na itong mga putahe. Magluto sa chili sauce. May mga ingredients sa chili sauce: ahos, bombay, sili, salt and pepper, sugar. It is mild. Rasta chili sauce. Okay, luto na ang ating steam rice siomai. Kain na tayo.